no more anuhasan sa medyong lupain no Roman Britain. Tuwing year of Patrick ay samuha rin normal. Next, ipabalik na flan yung tadhana para sa kanya. Sa group ng mga mangangalakal ng gabo na sa dumating na nawin ng mga damulat sa isla. Kasama si Patrick. Yung mga ngalakal ng alipin ay naglayag patungong Ireland kung saan naharapin ni Patrick ang 6 na mahabang taon ng paghihirap na magpapabagsak sa marami. Siya sinasa ang magbantay ng mga tupa sa malamig, malungkot na mga bukid. Kung mayroong yun, yung Ireland ay tahanan ng daandaang mga pinuno na naglaban para sa lupain. Hindi nila gaanong pinapahalagahan ang isa't isa at walang respeto sa mga bihag. Sa buong panahon ng pagkaalipin ni Patrick, madalas siyang matulog na gutom, walang damit at nanginginig sa ginaw sa tahimik na burol sa ilalim ng malawak na kalangitan na puno ng bituin. Naharap ang kiyo ni Patrick sa pagbulong sa Diyos. Handros dahil ni Buhay last sinin seryoso ni Patrick kinong sa kanyang bataya. Nakaseryoso. Next, namang si fireman swipe sa main relihiyos ng bata. Noong sa isang taong may pananampalataya na nakataktong gumawa ng marka sa mundo. Na nakasunugayan ni Patrick sa Diyos, inagpeningas yung isang apoy sa loob niya, nifurog sa kanya yung binuhuray ng anumang pagsubok. So ang makwaging kap na naginip this walo ng Patrick. Si Warbeck si Zasmay, na direkta siyang kinausap ng Diyos. Hoy, nugyot makwaya ka ng boses. Patrick, sa ni Diyos. Tapos ka Ganasus na. na siya ninapos yun. Panahon na para iwanan ang lupang ito. Isang pangitain ang bumukas sa harap ng mga mata ni Patrick. Isang malayong punto at isang barko na naghihintay na magdala sa kanya pa uwi. Niriksitay Hadrick sa Foyk sa Madab o punong batsong layunan. Nagsungrad siyang mapugas na paglalakbay. Walang siya nakikita sa 200 milya sa paas sa magas pang ng mga tanawin. Mumatawid sa mga burol at lambak sa ilalim ng malawak na kalangitan. Hinimok ng banal na mensahe ng kalayaan. Self-achieving the insulin ng daungan ay importang sa staff ko. What's it with the returning si Patrick sa daungan? Sa niswala, siniuras siya ang ticket na madala sa kanya pabalik sa Britain, isang bagay na inakalang imposible para sa isang alipin. Pagkaraos ng 6 na mahahabang taon at isang buwan ng paglalayag, nakauwi na muli si Patrick. Si Awis na komedyang muli ang kanyang pamilya. With ang they was in Irlanda, tapos kayo. Wait si Julian sa nababing that are Britain. They kulit na anagis, muling na naginip si Patrick, nagsumalinaw na pangitain. Sa pagkadong si Chi, ang hangin ay puno ng bulong mula sa mga tao ng Ireland. Ano pinagsanak ko sa sawad sa hukay? Wazili case ay may lumakad case mo ramin. May gabay naming ilaw. Advice mo pinawain at sa abing kilos na nabigay buhay muli sa layo ni Patrick. Nadagtok sa kanya sa isang paglalakbay, pabalik sa lupang minsang nagalipin sa kanya. Pagbalik niya sa Irlanda, hinarap ni Patrick ang matinding pagtutol mula sa mga pari ng Druid at mga nagdududa na nagtanong sa kanyang mga turo at misyon. Sa quote sa Moira Tabal, siyang determinadong gumawa ng pangmatagalang positibong pagbabago. Nakiko-upset sa next ang kanyang pananampalataya, siwasway si Mongko at simula. Daso na about Lawrence ka ng pagtitid sa wings harang ng pagdududa, pinahintulutan ng mga binhi ng Kristyanismo na tumubo. Habi, how many Korean Patrick ng kanyang paglalapay sa Ireland, nagkalag siya ng mga simbahan at nataguyod ng kapayapaan. Sinukwais man numaximo niyang impluensya, na inabugawag sa lupay na dating nahahari ng mga laban ng tribo sa kising nagkakaisang komunidad, na nagbatay sa pananampalataya at paggalang sa isa't isa. Kamusta sa lahat? Ito si Jacob sa Faithworks ngayon at gusto ko lang maglaan ng sandali para pasalamatan ng bawat isa sa inyo sa panonood ng buong kwento ng video. Gusto ko ang sumupa ng mga videos that's twins, pero we're falsely kodon. Ilan ang phone suporta mo? Pwede siguro sa subscribe ni hag the videos na kung sa sinakibwen send at ibigyan sa ng inspirasyon sa isa't isa, isang kwento sa isang pagkakataon. Pagpalain nawa kayo ng Diyos at ang inyong pamilya.